So when you one, then when you hook. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Naoya Inoue, ang The Monster ng Japan, 3 Division World Champion at ilang magagaling na rin ang kinasahan. 4 na Pinoy ang tinalo, kasama na si Nonito. At sa darating na Hunyo, isang Pinoy na naman ang susubok sa lakas at tibay nitong Hapon. Kakayanin kaya niya ito o magiging panglimang biktima lang itong Pinoy na ating pambato? Sa videong ito, ating silipin kung gaano nga ba kabangis itong halimaw ng Japan sa kanyang training, sparring session at ilang mga highlights sa kanyang laban.
音から左時は使うかもしれない右から左メダルなのにこれが日本の至宝 A minute left, retreats to the ropes immediately. Niue looking to tee off with that right hand, left hand, and McDonald sags into the ropes again. And Luis Pavon, the referee. Decision against Rashi. Left right combination, and Payano has been stretched on the canvas, and he doesn't know where he is. Que bien sacó esa combinación. Inoue que ha empezado a sacar la artillería pesada. Sacaba la artillería pesada. Impresionante el japonés de Kazamaku. And the lovely left to the body. Lovely shot. So not know what the ref's doing. Base sa napanood mong video, sa darating na Hunyo, kanino kayo pupusta mga pre? Kay Hot and Spicy Dasmariñas? O kay The Monster Inoue? Oh, big right hand from Naoya Inoue. Maloney is down and hurt. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.